thank you Hello po! Good morning po. welcome sa ating morning devotion. Happy Wednesday. And nawa uh, ay uh, pagpalain tayo ng Panginoon sa ating pag-aaral ng salita niya. So this morning, ang uh, pag-aaralan natin ay pinamagatang The Heretical Church. Uh, ito po ay matatagpuan sa Revelations 2. And the... Uh, uh, pero bago natin masahin yung verse... Ano po ba ang heretical church or heresy? Ang heresy po ay maling pananampalataya. Maling pananampalataya. So, ang heretical church, ibig sabihin nun, isang church na may maling pananampalataya. Okay, so, um, yung revelations po na babasahin natin, alam natin na it's an apocalyptic uh, book of the Bible. So, about apocalypse. And dito nga po sa Revelations 2, mababasa natin yung mga messages or kung ano yung commands ni Christ sa mga seven na churches. At isa sa mga binigyan niya ng command ay itong uh, Church of Pergamos or pinamagatan siyang Message to Pergamum. Okay, so umpisa natin sa Revelations 2, 12, and sabi dito, And to the angel of the church in Pergamum write, The one who has the sharp sharp two-edged sword says this, I know where you dwell, where Satan's throne is, and you hold fast my name and did not deny my faith even in the days of Antipas, my witness, my faithful one who was killed among you. So ito po ay isang martyr na pinatay daw po uh, who was killed among them so, says the shining martyr where Satan dwells but i have a few things against you sabi niya so una sinabi niya na uh, kayo ito uh, uh, po yung tingin ni Jesus Christ dito sa Church of Pergamos sabi nga dito is kayo naman kahit na you dwell in where Satan's throne is sabi niya but you hold fast my name and did not deny my faith so ang Pergamos po kasi ay capital city ng uh, isang uh, Roman province so ipig sabihin po uh, alam naman natin na ang Rome marami silang gods and goddesses so para kaya sabi dito where Satan's throne is kasi po sila ay maraming pinaniniwalaan na ibang mga Diyos. So, if you're familiar with uh, Roman mythology, alam natin na meron silang uh, Zeus, uh, meron silang Athena, meron silang uh, Dionysius. So, marami po silang gods and goddesses ang mga Romans. So, ibig sabihin po na itong uh, Church ng Pergamos din inandun sa isang city kung saan uh, Uh, maraming, maraming pa rin uh, sumasamba sa ibang mga Diyos at Diyos, parang ibang gods and goddesses okay, kaya sabi niya uh, sinasabi niya kahit na ganito yung uh, nangyari sa inyo kayo pa rin ay uh, you hold fast to your faith in my name, masabi niya so parang ito yung nagugustuhan ni Jesus Christ sa church ng Pergamon but sabi niya ito po, meron akong I have a few things against you naman. Because you have uh, because you have there some who hold the teaching of Balaam who kept teaching Balak to put a stumbling block where the sons of Israel to eat things, sacrifice, sacrifice to idols, and to commit acts of immorality. So, parang sinasabi dito na pero may uh, meron lang po akong nakita sabi ng na, Jesus Christ sa kanila na kayo pa rin ay I, I have a few things against you sabi dito pala uh, dahil meron pa rin po sa inyo sabi niya na pinapaniwalaan niyo pa rin yung false teachings katulad nga ng false teachings nitong Balaam na sinasabihan yung king na si Balak na ah uh, na hinahayaan niya yung parang para inaalaw niya or hinahayaan niya yung mga sons of Israel para kumain ng mga pagkain na sinacrifice sa mga sa mga sa mga gods and goddesses or idols tapos na uh, uh, you are co and who are committing acts of immorality so ito pinakikita ni kaysa sa church nito. So, you also have some who in the same way hold the teaching of the Nicolaitans against them. Ah, tabi ah. So, you, there are also some who is who in the same way hold the teaching of the Nicolaitans. So, ito na katulad din ng ano, itong mga Nicolaitans naman, ganun din po uh sexually immoral uh, uh practicing idolatry so ganun po yung mga Nicolaitans therefore ito na po yung main na verse natin natin yun po yung uh, pag-aaralan natin ngayon sabi niya repent or else i am coming to you quickly and i will make war against them with the sword of my mouth so ito po yung ating verse uh revelations 2 verse 16. Okay? So, uh, ano yung sinasabi ni, ano yung sinasabi ni Bible uh, sa atin? Ano yung mga aaral natin dito sa, sa Revelations 2, 12 to 16? Uh, sabi dito is, um, ang nakikita ko dito is, um, long points. No? One is, Jesus Christ is not pleased with people who commit sin. So, dito po pinapaalalahanan uh, ni Jesus Christ na um, ang niya is, meron pang pa mga tao sa inyo na naniniwala pa rin sa false teachings. O ibig sabihin, nagkocommit pa rin kayo ng sin. Kasi itong mga false teaching na to, inaalaw kayo na magsamba pa rin ng Diyos Diyosan, may idolatry, maging sexually immoral, ganun. So, hindi po nabiplease ng Panginoon kapag tayo po ay nagkocommit ng sin. Okay? And number two, God is not pleased with people who condone sin. So, ibig sabihin po, ano po yung condone? Inaalaw po natin yung mga sinners dun sa church. Hinahayaan po natin. Alam po natin na uh, kasalanan niya 'yung ginagawa nila, pero we still allow them o hinahayaan lang po natin. Meron po tayong um, obligation bilang mga uh, magkakapatid sa church na i-review po 'yung mga nakikita natin na may may, may mga kasalanan. So of course, uh, we have to uh, tell them gently. Uh, na mukhang uh, mali yung pinapaniwalaan mo. Mali yung preacher na pinapaniwalaan mo, sabi nga. Because there are really churches, no? Ewan ko kung nababalitaan nyo, but there's really like a very big church, a mega church, isa pong malaking church sa Singapore na um, na uh, yung kanilang sariling pastor, ano, is dinemanda nila ng estafa. Kasi yung pastor nila apparently is um, ginamit yung mga fans ng church para po i-produce yung album ng kanyang asawa. Which is hindi naman po tama talaga yun. Kasi di ba kung ikaw ay nagbibigay sa church, ang alam mo gagamitin yun sa furtherance ng kingdom ng Panginoon. So hindi po yun for personal gain. So eto pong church na ito ay nawala na po. Hindi, uh, uh, hindi na po siya... Uh, wala na pong wala na po itong church nito dahil po sa kasalanan na, dahil uh yung mga members ng church nakita nila yung kasalanan and so ni rebuke nila in fact bumating pa nga sa ano sa legal legal battle at uh, pinakulong nila yung kanilang pastor at meron din isang sikat na Australian church na marami na rin churches all around uh all around the world no na yung kanilang founder yung founder ng church nito na nakita nila na merong kinomit na sin. i think adultery or something and so itong nang nakita din ng mga church members yung maling ginawa kahit sila pa yung founder ng church pinalis po sila uh, kahit po sila ay uh, sila yung nagumpisa ng church, pinalis po sila sa church. So, yun po yung obligation din natin na kailangan nating i-watch out ang isa't isa na hindi rin po natin kinokondone o hindi natin inaalaw na magkaroon ng sin in the midst of the church. So, kaya po, huwag po natin hayaan na magkaroon ng maling pananampalataya sa loob ng ating mga churches. So, ito po ay uh, para sa atin, sana po, uh, maging mapagmatiyag din tayo, titingnan din natin na uh, hindi po yung maling pananampalataya yung mapasok sa church natin. Pangatlo, Jesus is not pleased with people who do not confess their sins. Kaya nga, yung ating verse for today is, sabi doon is, therefore repent. Diba? Sabi niya, therefore repent or else I am coming to you quickly. I will make war against them with the sword of mouth. So, yun lang po sana yung gusto kong i-share ngayong morning. So, tatandaan po natin na tayo din po bilang mga Kristiyano ay hindi po dapat iaalaw ang ating churches na magkaroon ng mga maling pananampalataya or maging heretical yung church natin. So, we should not, we ourselves, kailangan po tayo maging very, very careful po na hindi tayo mag-commit ng sin. And, kung mag-commit mo ma po tayo ng sin, kagad po mag-confess tayo ng sin at tumingin tayo ng tawad. And of course, yung isa pang sinasabi ko kanina is dapat huwag natin i-condone. Nakita na natin na kasalanan, huwag na po natin siyang i in our midst. Dahil po uh, dapat po ang uh, ang uh, spirit pa rin ng Panginoon Yung magandang mga katuruan at tama or sound teaching Na tamang katuruan pa rin po ang makikita natin at mapapakinggan natin sa mga churches natin So yun na po and good morning at tayo po ay malalangin Hallelujah, Lord. Thank you for your word for this morning. Thank you, Lord, for the reminder po na hindi ka po natutuwa pag kami po ay nagkakasala. Uh, kaya po, Lord, isearch mo kami, Lord. Kung ikaw mo po ay may nakikitang karumihan sa amin, kung ikaw mo po ay nakikitang kasalanan sa mga buhay namin, Lord, I pray this morning, Lord, na sana patawarin mo kami. Patawarin mo po kami, i-cleanse mo kami sa aming makasalanan. We come to you humbly, O Lord, kung kami po ay may mga maling katuruan na narinig, Lord. Ikaw na po sanang magbigay ng conviction sa amin na mali po ang katuruan na aming narinig. Lord, we pray na sana patuloy mong i i-protect ang CCC sa mga speakers, Lord, na sana laging sound ang aming mga preaching, sana sound po ang lagi naming mapag-aralan. Lord, and we pray, O oh Lord, na kung kami po ay may mga makitang mga church meets po na may mga uh, nagkukumit pa rin ng sin, O oh Lord, na mali pa rin po yung mga pinapaniwalaan nila We pray Lord for boldness na sana ma-rebuke namin ang aming mga kapatiran na nagkakamali Lord we pray na sana tulungan mo kami eh Lord na makita ang uh, makita pa rin oh Lord yung uh, yung tama sa uh, sa sana Lord, ay eh, tulungan mo kami na itama ang mga maling nakikita namin. Lord, we pray for courage and boldness, O oh Lord, na mag, uh, maitama. Tulungan po ang mga kasamahan namin o mga churchmate namin na maitama ang kanilang mga maling pananampalataya. Lord, thank you again for this opportunity. And we pray, O oh Lord, na patnubayan mo lahat ng mga speakers na, na, para, na, na nagpapakinggan na namin every uh, morning Lloyd bigyan mo po kami ng wisdom at uh, knowledge oh Lord na tama po yung aming mga maituturo at uh, maipapa um, ipapamahagi sa mga kapatiran at Lloyd we pray din po sa lahat ng nakikinig na sana po Lord ay uh, um, maging blessing ang word mo at maging inspiration po ang words na gagamit na, na, narinig namin this morning. All this we pray in Jesus' name. Amen.